Ayaw mo? Ayaw. Taas ng bundok na yun guys. Kung may mga bulaklak na siya konti So yun, what's up mga kabsat, bali naglalakad-lakad kami ng baby ko kasi sobrang lamig dito sa amin. Pagka nandun lang kami sa bahay, sobrang lamig. Pero siya daw, hindi daw siya nilalamig. Hindi ka nilalamig? Apa. Oo. Pero sobrang lamig ang panahon ngayon guys. Bali maglalakad-lakad kami, papunta kami doon sa garden namin, tapos sa hanging bridge. Kasi bukas magtatrabaho na naman ang papa. Saan? Sa work ko na naman. Saan guys? Nandito kami sa bukid. Kay ganda ng pandito, tanawin. Palibutan kami ng bundok. Tapos titingnan namin yung mga tanim namin. Yung garden namin dito sa tabing ilog, sa dulo ng palayan mga kabsat. Punta din tayo doon sa ilay? Hindi pa maglalakad ikaw. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan guys, baka naman pa-subscribe. Pa-subscribe. Tapos mag-iwan na rin po kayo ng like bago kayo mag-exit sa video po ito. Ay, bago po kayo mag-exit sa video na to. Sana punta tayo doon sa bike mo. Hindi natin. Baba na, tingnan natin yung mga tanim natin. Kanina guys, umulan dito, pero ambon lang. Pero at least nadiligan itong mga tanim natin. So yung mga tanim namin, bisitahin lang namin kasi itong mga to hindi pa tumubo. Tapos itong mga talong, may mga bulaklak na siya. Nagsisimula ng mamulaklak. Pati itong mga sili meron na din konti. Bakit natanggal? May mga namatay. Ito yung mga tanim namin dito sa garden namin. May mga bunga na. Wak wak wak. Wak wak wak. Wak wak wak. Wak wak wak. Punutan natin konti. Wak wak. May palaka dito guys, Wak wak wak. tumutunog. Wak wak wak. Marami ding mga palaka dito guys, dito sa bukid. Dito ako nag-iilaw pag gabi dito. Pero ngayon guys, okay lang mag-ilaw kasi malalaki na tong mga kon natin. Mga tanim na palay. Pagka maliit pa lang kasi guys, hindi pwedeng maglakad-lakad sa gitna. Pagka mag-iilaw kami ng palaka, magagalit yung mga may-ari ng palayan. Pero dito sa amin guys, okay lang. Taas ng bundok na yun guys. Tapos tingnan natin yung baboy natin. Sobrang lamig ngayon dito guys. Basta buwan ng Pebrero dito sa amin, sobrang lamig. Hindi ko lang alam dyan sa inyo guys, sa lugar ninyo. So comment naman guys kung taga saan kayo para alam ko kung saan napadpad tong video ko na to. Malaki na siya guys. So ayan guys, dito kami sa tabing ilog. Sobrang linaw ng ilog namin dito guys. Tingnan mo. Sobrang linaw ng tubig. Minsan din doon kami nagpipiknik guys doon, dito sa banda rito. Pero ngayon guys,
Hindi muna kami makapiknik-piknik dito sa ilog kasi sobrang lamig. Papa! Ah, Dito kami pinsis nagpipinik. opo. Tara, magtingin tayo ng bayabas. Bayabas na naman. Oh. Tignan ulit natin yung bayabas kung may nahinog na o di kaya baka kinuha na ng mga pan dito, yung mga bata na dumadaan. Ito yung bayabas guys, nagkukuha na namin. Yan. Ay, walang bunga na. Naubos na, inubos ng mga bata ito. May mga bulaklak siya. Ang ganda ng bulaklak niya guys. Dati dito ang daming bunga nito. Ito nung lumaki na, wala na. Inubos na ng mga bata pati doon sa taas. Walang natira kahit na isa. Meron dito pero kwan, hindi pa hinog. Yun. Kunin mo pa. Matigas na, matigas ito. Oo. Akin? Pa? Ang tamis. Kahit kwan matamis na guys, matamis. Nin. Ayan mo? Ayaw. Ito lang, dito lang kami namamasyal guys pagka wala kaming ginagawa sa bahay. Kasi sobrang ganda dito, no. Sobrang ganda ng kapiligiran dito. Pa, may nakikita ko dun ha. Ano yan? Bulaklak. Ang ganda ng ilog dito. Ay. Lamig ng tubig. Magdahan-dahan. May mga asola guys, oh. Asola. Ito na kayo ng mga kuwan. Mga pato, manok, yung pinapakain nila sa mga kuwan guys, ah. Asola, maraming kuwan guys, maraming gamit yun. Pagkain ng mga manok, pato. Yun. Kasi ito yung gamot sa kati-kati. Ang dadasi ang tawag namin dito. Ang ganda ng mga dahon niya, oh. Gamot sa kati-kati ito guys, sa balat. Kahit anong kati-kati sa balat pwede ito. So yun guys, nandito naman kami sa hanging bridge. Dito guys matatanaw yung ganda ng ng kapaligiran dito sa amin. Tulad itong sa ilog. Ay ganda ng pan dito. Tignan nyo guys, ang ganda. Pa, ayun met natin yung nakatingin Opo. sa atin. Dito sa banda rito, kay ganda. Ganda ng view. Yung bundok. Yung kalila nanay mas maliit. Tapos dito naman sa kabila, yung bundok na matarik na yun, doon sa kabilang bundok. Tapos dito, ito na yung panhulma ng bundok guys, oh. Ganda. Yun yung kalabaw namin.
Ito pala guys, probinsya ng Nueva Vizcaya dito sa amin. Dito kami sa Ronrono, Quezon, Nueva Vizcaya. Ganda ng tanawin, para kang nasa New Zealand. Yan guys, pauwi na kami. Hindi, mag-jogging tayo. Yeah, magja-jogging kami guys kasi ang lamig-lamig. Ah. Para uminit ang katawan. Yeah. Oh, madugmang pa. Ay. Dito tayo. Ah.